Good evening, brothers and sisters. Welcome sa ating lecture this evening. It's about the life of a saint, the life of Saint Cecilia. Before that, let us have a short prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created. You shall renew the face of the earth. O God, whom by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of men, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. So, ang featured saint natin for this evening is Saint Cecilia. Patron saint ng mga musicians. So, hindi lang musician, pati na rin yung bodily purity, composers, luthiers, mga songwriters. Yung ibig sabihin ng luthiers. Martyrs, musicians, musical instrument makers, poets, singers. Kabilang siya sa pre-congregation canonization. Meaning, hindi siya officially canonized, but because hindi pa na natatag ang formal canonization process during the time. Okay, si Cecilia, ang kanyang mga magulang ay mayayaman. No? Under sila sa Roman Empire. Estimated yung time is nasa mga 3rd century. Meaning, mga 200 plus AD. 3rd century. Yung emperor during the time is Alexander Severus. At sa panahon na yon, yun pa yung maigting ang paglulupig sa mga Kristiyano. Pinapatay ang mga Kristiyano during the time, hinahunting. Christian persecution. So, ano sila, no? Roman, no? Now, pero si Cecilia ay converted, no? Siya ay Kristiyano, no? And then hindi lang siya devout na Catholic, Christian, pero very siya, no? Discipline. Nag-aayuno, no? Nagpipinitensya, at hindi lang 'yon, binigay niya ang kanyang puri, no? Ang kanyang virginity, ang kanyang buong sarili kay Kristo. So she entered a vow of chastity that inalay niya ang kanyang buhay para kay Kristo lamang. Now, kahit alam na ng tatay niya na inalay na niya ang buhay niya, siguro hindi Kristiyano ang kanyang parents, no? Kay Kristo, binigay pa rin siya na aasawahin kay Valerian, no? Sa panahon na yon, during sa kanilang kapanahunan, yung babae hindi makapag-decide para sa kanyang sarili. Ang nagde-decide usually ang mga magulang. Sila yung pipili kung sino yung papangasawain mo. Walang final say ang mga babae dati. So, kagaya ng ibang mga Roman citizens, si Valerian ay isang pagano. Ang kanyang relihiyon ay Roman religion. Mga pagano, yung mga gods at goddesses. Kaya during sa kanilang kasal, walang magawa si Cecilia, during sa kanilang kasal, habang tumutugtog yung mga music, hindi siya sumasali. Ngunit siya ay sa tahimik lang, sa loob-loob niya ng kanyang puso, siya ay kumakanta para sa Diyos ng praising song at naghihingi ng tulong. A beautiful praise. Parang nag-compose siya ng beautiful song para kay God in her heart. Kaya nga,
tinagurian siyang patron saint ng musician. Dahil doon sa kasal niya, inaawitan niya si Lord na parang si Lord ang kanyang asawa, heavenly spouse. No? Nung gabi na, sa kanilang kwarto, lalapitan na siya ng kanyang asawa, no? Sabi niya, Valerian, meron akong sekreto na sasabihin sa iyo. Ano yon? Sabi niya, isa akong Kristiyano. No? So meaning, kasi sikreto lang ang pagiging Kristiyano dati dahil hinahanting at saka pinapatay. No? Meron isa akong Kristiyano at inalay ko na ang aking pagkababae sa Diyos, kay Hesus Kristo. My virginity to the heavenly spouse. Kung na-imagine ko na yan si Valeria, no? Kasi lalaki, may pagnanasa sa kanyang asawa, di ba? So makita mo siguro yung frustration ni Valerian at hindi pa talaga Kristiyano, no? Kung ano yung kanyang dinarama. Tapos sasabihin ng asawa mo sa inyong wedding night, I have offered a vow of chastity, a vow of virginity to Jesus Christ. At sabi pa ni Cecilia, at alam mo, merong anghel na binigay ang Diyos na nagbabantay sa akin, sa aking virginity, na kung sino man ang mangahas na ito ay sirain o pakialaman, ay makakatikim ng parusa, no? Deal fiercely. Kung sino man ang maglalapastangan nito o magtangkang sirain ito, no? So may nagbabantay na anghel. Sagot ni Valerian, maniniwala lang ako kung ipapakita mo sa akin yung anghel na sinasabi mo. Sabi naman ni Cecilia, isa lang ang paraan para makita mo. Pumunta ka kay Pope Urban the First. No? Hanapin mo siya, magpa-katikisis ka sa kanya, at magpabinyag. Matapos mong kang mabinyagan, makikita mo ang anghel. Pumayag naman siya. Agad siyang umalis. Siguro pagkabukas na. During that time, si Pope Urban ay nagtatago rin, kagaya ng ibang mga Christians. Kung napansin nyo sa mga historical records, ang mga misa dati, ang mga kanilang pagtitipon, andun sa mga kuweba, mga secret na mga place like catacombs, sa mga libingan, no? Kasi nga hinahanting, papatayin. Nung nahanap niya na si Pope Urban, no? Yun, binigyan siya ng katikisis at eventually nabinyagan. Pagbalik niya sa kanilang bahay, nakita niya si Cecilia na may nagbabantay na anghel. Totoo ang sinabi ni Cecilia na makikita niya ang anghel. So, nakita niya na binabantayan siya ng anghel at nakikita niya na ang anghel ay nilalagyan siya ng korona, 2 korona sa ulo. White at saka red roses. Kasi yung white nagre-represent ng kanyang purity at saka yung red yung nakabambang na martyrdom, meaning papatayin siya, no? Magiging martyr siya. Now, si Valerian naging debotong Kristiyano at kanyang ibinahagi ang kanyang bagong pananampalataya sa kanyang kapatid na si Tiburtius. At si Tiburtius na-convert rin at naging Kristiyano. They were baptized. Nung sila ay naging Kristiyano na,
naging active sila sa underground Christian ministry community, no? At they have been doing sa kanilang mga mabubuting gawa, good works. At isa sa mga kanilang parating ginagawa, no, ay naglilibing ng mga Kristiyano na araw-araw pinapatay ng prefect. Yung prefect, yung parang gobernador sa kanilang lugar na si Turcius Almachius. Napaka masamang tao ito, no? Uh, no, napakabalupit na prefect, Turcius Almachius. Araw-araw may pinapatay ng mga Kristiyano, no? Habang silang magkakapatid ay naglilibing ng mga patay araw-araw, si Saint Cecilia naman ay ang pinagkakaabalahan niya ay nagpipreach, no? Nagpapalaganap ng ebanghelyo, at sa kanyang lifetime nakakonvert siya ng mga pagano na naging Kristiyano na nabinyagan ni Pope Urban, no? Si Pope Urban, by the way, baka makalimutan ko, si Pope Urban di kalaunan pinatay rin, no? Kasi mga ilang popes sunod-sunod yun, puro lahat yan pinatay, no? Kaya mabilis ang turnover, no? Kaya nga si Pope Urban, isa din itong saint. Okay? So, lahat ng mga na-convert niya, pinapasa niya doon kay Pope Urban para i-catechize at saka binyagan. Di kalaunan, di nagtagal, na kita, natuklasan ang mga gawain ni Valerian at saka Tiburcius. At kaagad silang pinadakip at inutusan na mag-alay ng handog para sa mga Roman god, especially si Jupiter. Si Jupiter yung pinaka taas sa kanila, no? Nung tumanggi sila, inutusan yung executioner na nangangalan Maximus na pugutan ng ulo ang dalawa. Nung lumapit na si Maximus para gawin na niya ang pagpugot, nakakita siya ng vision mula sa langit. At yon ang sanhi, no, na kanyang conversion. Na ano siya, no? Naging Kristiyano rin siya. Imbis na siya yung pupugot, siya rin nag-profess ng kanyang faith that he is a martyr, that he is a Christian. Kaya silang tatlo na ngayon ang pinapugutan. So, tatlo sila ang namatay sa araw na yon. At nilibing sila ni Cecilia, kanyang asawa. Sa maikling panahon, si Cecilia na rin ang sumunod na inaresto. Nalaman na rin na siya rin ay Kristiyano. Kinumbinsi siya ni Almachius na iligtas mo ang buhay mo sa pamamagitan ng pag-alay ng handog sa Roman gods. By the way, kung curious kayo kung paano mag-alay, simple lang. Magsindi ka lang ng insenso para sa rebulto ng Roman gods. Yun lang. At saka, sasabihin pa nga nila sa iyo, sige, para hindi ka mahiya at hindi ka matakot na anong sasabihin ng mga kasamahan mong Kristiyano, tatalikod kami para hindi kami magsasabi. Sikreto lang. Basta makita lang na sindi ka ng insenso. Pero kahit na yon, anong simple na yon, ayaw nila. Ha? Sabi na yung Almachius, isantabi mo yung delusyon mo at sambahin mo ang mga Diyos-Diyos, no? The gods. Ang sagot ni Cecilia, ikaw ay isang bulag, no? Tinatawag niyong Diyos ang mga bato. Hawakan mo yung mga bato mo para malaman mo na yung mga mata mong hindi nakakakita, bulag ka sa katotohanan. Parang ganon yung sinabi, no? Nung narinig yun ni Almachius,
galit na galit siya, no? At inutusan niya ang kanyang mga tauhan na patayin si Cecilia doon sa sarili niyang bahay, sa bahay ni Cecilia, sa pamamagitan na susunugin siya o isosuffocate siya sa loob ng bahay gamit ang kanilang parang, sa panahon natin ngayon, tawag dito parang sauna. Uso kasi dati sa kanila yung hot bath. Yung mga mayayaman, meron silang mga parang sauna na mainit yung tubig para hindi malamig, iinitin. No? Yung sa kanya, i-overheat para ma-suffocate siya sa usok. No? Bakit doon pa sa bahay? Kasi kilalang kilala si Cecilia during the time. No? Mahal na mahal siya ng mga tao. Tandaan natin, mayaman tong si Cecilia. Mahal na mahal ng mga tao kasi mapagbigay at ang tingin mataas ang respeto. Kung sa publiko niya papatayin, baka magkakaroon ng riot, no? Kasi ito ay maraming taong tinulungan. Kaya pasikreto niyang ipapatay si Cecilia sa loob ng bahay niya mismo para sasabihin nilang aksidente ang pagkamatay niya, namatay siya sa sarili niyang hot bath. Okay? Now, ngunit, imbis na masuffocate at kinulong niya doon sa loob, no? Para masuffocate at hindi makahinga at saka sobrang init. Ang nangyari ay, ang feeling ni Cecilia ay parang malamig na hangin at hindi man lang siya pinawisan. Binantayan siya ng kanyang anghel, no? Ngayon, galit na galit, puno ng puot si Almachios, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na pugutan na lang ng ulo si Cecilia sa loob ng bahay niya. Nung siya ay hinampas na sa leeg, hindi maputol-putol ng sundalo ang kanyang leeg. Hanggang 3 pagtaga sa kanyang leeg hindi maputol. Ang batas ng mga Romans ay bawal nilang tagain ng pang-4. Dapat hanggang 3 lang. Kung hindi mo matagpas yung ulo, pabayaan mo na. Kaya iniwan siyang duguan, no? At naghihingalo. At iniwan siya sa kanyang bahay na mamatay. Pero siya ay nanatiling buhay. Isang malaking milagro, no? Buhay hanggang 3 araw. Sa 3 araw na yon ay dumagsa ang mga tao, mga Kristiyano, pasikreto doon sa bahay niya at nagbigay siya ng mga preaching. She preached her faith. Lahat ng ari-arian niya binigay niya sa mga mahihirap at sinabihan niya na pumunta kayo kay Pope Urban para kayo mabinyagan. At hiniling niya kay Pope Urban na ang kanyang bahay, kung siya ay mamatay, ay gagawing simbahan. No? Nung malapit na siyang mamatay, masyado na siyang mahina, hindi na siya makapagsalita. Yung kanyang kamay, yung kanyang, eto, hindi ko alam to sa Tagalog, English na lang, index finger, yung thumb, at saka yung ng index finger niya ay pinorma niya ng kagaya ng sa picture to represent most Holy Trinity, na 1, 2, 3, Holy Trinity. Saka yung isang kamay niya, isa, index finger. Ang meaning, 3 person, 1 divine nature. 1 God in 3 divine person. No? Yun. Kahit sa huling yung action ng kamay niya, kakatikisis pa rin, no? Nung siya ay namatay, nilibing siya with respect ng mga followers ni Saint Pope Urban doon sa Catacomb of Saint Callistus, no?
Yung bahay niya, kinonvert into ginawang simbahan. Hanggang ngayon, buhay pa rin yung simbahan na yan. Nag-ooperate pa rin until this day. Yung panahon ng kanyang pagkamatay, actually, didebate pa yung taon. May nagsasabi na namatay siya in the period between 176 to 180 under Emperor Marcus Aurelius. Ang iba naman, Emperor Alexander Severus, year 222 up to 235, no? Or in between. Pero kung tutusin, hindi kailangan na accurate yung date, basta importante, sigurado tayo na si Saint Cecilia sa panahong yon nabuhay, she is a follower of Christ at siya ay isang namatay na martir. No? At saka yung kanyang pangalan ay kasama sa Roman canon. Especially sa Eucharistic Prayer 1. Kasama ang binabanggit along with the Roman martyrs. Kahit nga sa kasama sa Litany of the Saints, di ba? Saint Cecilia. On 1599, in preparation for the Jubilee year, Cardinal Paulo Emilius Frondati, no, ang nag-utos na hukayin ng kanyang kabaong. Paghukay, nakita nila na incorrupt, meaning hindi pa siya naging buto, hindi nasira ang kanyang bangkay, incorrupt, no? At siya, according to history, first of all the incorrupt saints. Siya ang pinakauna na natuklasan na pangalanan incorrupt, no? Meaning hindi na agnas. Ang kanyang ngayon, libingan ay nilipat sa dito sa Basilica of Santa Cecilia in Trastevere. Yan, dyan siya nakalibing ang kanyang katawan. Ito ay bato na sculpture, no? With a marble sarcophagus on top made by the artist Stefano Maderno. Ang artist ay si Stefano Maderno. Ang artist na ito, andun siya nung paghukay na nakita na ang katawan. Ito yung forma ng katawan niya. Yung ulo niya nakaharap sa lupa. Yung kamay niya, ganun ang itsura. Kaya ginaya ng artist kung anong posisyon at gumawa siya ng bato na yung paghukay pala, yung katawan niya, pag contact sa hangin, ito ay nag-disintegrate. Siguro ngayon yung katawan niya, mga abo, nag-disintegrate parang napulbos. Pero pagharap nila, intact yung body, tapos maya-maya, nag-disintegrate when it contact to air. Kaya ito bato na. No? So, ganun ang kaitsura ng kanyang kamay. Sa taas niyan ay altar. Yung puti. Altar ng simbahan, tapos nasa baba siya. So, kung ikaw magsimba diyan sa simbahan yan, kaharap mo talaga siya. No? So, mapansin nyo, minsan ang ibang picture, meron siyang dalang violin, minsan, merong pipe organ. No? Kasi, yun nga, may narinig siyang music sa kanyang puso during siya yung kinakasal siya. No? So, until now, maraming pumupunta ng mga pilgrims, no? Asking for her intercession. So, ang simbahan na ito, the Basilica of Santa Cecilia in Trastevere, no, isang importanteng lokasyon sa Roma. So, let us pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Saint Cecilia, at a time in the Roman Empire when following Christ was illegal,
and brought with it the penalty of death, you clung to your divine spouse without fear. You courage, your courage and love converted your husband and his brother, and your martyrdom continues to inspire many today. Please pray for me that I will never fear any form of suffering that is inflicted upon me because of my faith, but will follow your example and willingly lay down my life out of love for God and others. Saint Cecilia, Virgin and Martyr, pray for me. Jesus, I trust in you. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bye. Thank you.